guys! Welcome back to our channel. And if you're new, welcome. Today, we're going to Pasao. Itong Pasao, first time pa lang din namin itong mapupuntahan. Welcome to Pasao! Itong city nito, dito nagmi-meet yung tatlong river, including yung Inn and Donau na nakita nyo na sa mga previous videos namin. We're on our way to the parking sa top nung hill na to. So ito yung first church na makikita namin from the parking. And now we're walking towards the bridge of the first river, which is yung Inn River, na many times yun ang nakita sa mga other videos namin. So ito na yung end niya. Diba? Ang ganda at ang lawak. Oh yeah! There. Theater lang nila yan dyan. Wow! Nung dumating kami dito sa araw na to, merong bazaar or parang thrift shop nila doon. Now we're walking inside probably their city center because ang daming shops dito and restaurants na pwede mong kainan. Yan, gusto na naman daw po yan ng ice cream mga guys. So syempre marupok ang mga parents. Kain na ng ice cream. Buy now. Yan, may ice cream na po siya. This is the second church na makita sa video. Kulay pink siya. And ang funny rito, nakasulat dun sa pinto, isara agad ang pinto kasi papasok yung mga kalapate. Ayan yung loob. Mukha lang siyang maliit pero medyo malaki din siya sa loob. Eating more ice cream. Di pa niya nauubos. Ito yung kanilang parang small flower garden na may iba't ibang colorful flowers. And now we're heading towards their main cathedral. Yan. So sa harap ng cathedral, merong itong statue na to. Hindi ko kilala kung sino siya. Pero mukhang emperor yata yan before. Dito sa church na to, makikita ang world's largest cathedral organ. And probably one of the loudest din. Diba? Ang ganda. Oh yeah! Tara, let's go. Pasok tayo. Yes! During this time, ginagawa yung organ. Usually, may concerts sila dito. But unfortunately, ayan nga, makikita nyo, it's under renovation. Nung pumasok kami dito talagang, wow, amazing. Kasi ang ganda nung sculptures
And also yung paintings dun sa ceiling is talaga namang very colorful. Wow! Almost like sa Sistine Chapel sa Rome. Ito yung parang courtyard nila doon. And ito ang cute ng alley dun sa gilid. Then ito yung daan papunta doon sa tip ng dalawang river na magme-meet. Lunchtime. So may dala kaming baon para tipid-tipid. Yan, meatballs and spicy chicken. Mm. Okay. Diba, may kausap siya sa phone. Bye, ko nga. Ito yung kanilang glass museum. And ito yung overlooking ng fortress dyan sa Pasao. And ito yung kanilang information center. Dito yung resident ng mga bishops. Doon din sa likod ng kanilang cathedral. Yan, pupunta na kami doon sa kanilang older town. Siguro yan. Kasi mas mukhang luma yung mga buildings. Another church. Madami rin din silang church dito. And another church. Diba? So, hindi ka mauubusan ng simbahan. Kung religious ka, sa isang araw, ikutin mo lahat. Ito yung another bridge and the second river, which is yung longest river sa Europe, yung Donau. Punta kami dun sa mga tunnels. Dahil nga, ito yung Donau, usually, daanan niya ng mga cruise ships. So, ito yung isang, I think, cruise ship or viewing ship. Or viewership, hindi ko alam, ganun. Ito yung third river, which is tawag dyan, Ilz. So, pupuntahan namin ngayon yung view kung saan makikita mo yung magmi-meet yung tatlong river na to. So, dahil nga tatlo yung river dito, kung makita mo yung isang building before, kung saan yung City Hall, nandun nakasulat kung nagbaha before, kung gaano kataas yung baha. Ayan, dito na sila nagtagpo-tagpo.
fortress. Unfortunately, hindi na kami umakyat kasi mukhang mataas, tapos yung way niya parang stairs lang. Ayoko namang magpabuhat sa akin si Arkin in the middle of the way. Yan yung kanilang mga parang ships. And ito yung kanilang artistic street. So kung makikita mo, may yung mga cobblestones nila dyan, may colors. Diba? Cute! And dinner time, kumain kami sa isang Korean restaurant na Vietnamese yung may-ari. Yan, masarap siya. Another church. I think this is the last church na tinignan namin. Cute lang siya, maliit. Kung marinig nyo, nagbe-bells yung mga bells. Ito yung kanilang shopping center or shopping district. Yan, may mama dyan na nakaupo. Nangawit na siguro yan kasi tagal niyang nakadekwatro dyan. Tulog na po ang boy. So we're almost at the end of the video, guys. If you like this video, please subscribe, hit the like button, and turn on the notification bell so you will be notified once we release our new videos. And we'd like to remind everyone to spread love, kindness, and positivity. Thank you for watching, and God bless you all.